Hey guys, welcome back to my channel. Today's vlog, so mag-unbox tayo ng Samsung Note 20 Ultra 5G. Yan, as you can see guys, ayun yung box. Black yung color niya. Yan. Fresh na fresh pa. Galing outlet. So ito yung mahiwagan natin kutsilyo. Bubuksan natin siya. So yun, bubuksan natin siya. Ito yung box niya. Separate na box. And then yung mga guide, I guess, nandito. Oo, tama. Yan. Quick start guide nandito guys sa kabilang side ng box. So, itabi na natin siya. Ito na yung ating set aside lang muna natin dito sa kabila. Sa kabilang side. Ito yung sa ilalim ng phone. So may Samsung na papel na ganito. And then may charger siya. Ito yung bagong charger ngayon no? So bago tong charger na to Yung dati kasi ito yung itsura niya guys. Yan, USB type. Yan yung itsura niya. Kaibahan niya. And then yung cord niya. So wala siyang earphone. Yun, may cord. Yung charger, yung USB niya, USB cord, yung charger mismo. And then yung phone. And then yung bukasan ng SIM. So yan yung phone natin. Quick lang. Yan. Para ka mananalamin, no? Grabe no, grabe yung kanyang yung kanyang case. Papakita ko sa inyo yung physical appearance nung Samsung Note 20 Ultra. Yan yung harap niya guys. Yung harap niya, yung screen niya is 6.9. And then edge din siya. Yan, ako lang kung napapansin niyo, pero edge siya guys. Sa side, sa left side niya guys, face, paano ba? Tama naman ako diba? Left side niya dito, wala siyang kahit anong nakalagay or walang button nakalagay dyan. Sa kabilang side, nandun yung volume button niya and yung power off button niya. And then sa may bandang taas, nandun pa rin yung lagay ng kanyang SIM card. And then sa bottom part niya guys, syempre dun yung saksakan ng charger. And then yung speaker niya nandito, and then yung S Pen niya nandito sa may side na to. Ayan. Sa likod, yung kanyang Samsung, medyo sorry pasmado tayo. Yung kanyang Samsung na logo nandito sa may bandang baba. And then yung camera niya guys, yan, mapapansin niyo tatlo na siya. And then may flashlight dyan, may night vision lens. Yan. Yung camera niya guys is 12 MP. Yung likod. And then yung front camera niya guys is 10 MP. Which is maganda. And then yung kanyang weight guys, para sa akin hindi naman siya kagaan or ganoon kabigat. Sakto lang siya. Yan. Knowing na malaki yung phone, hindi naman siya ganoon kabigat. And then yung price niya guys dito sa Canada is 1,800. Syempre mahal siya. Syempre mahal 1,800. Pero para sa akin worth it naman. Sa features ng phone, tsaka sa durability ng phone, tsaka basta marami siyang improvement, totoo lang Para sa akin worth it siya. So I'm so happy na nag-spend ako ng 1,800 sa phone. Kanyang camera, mapapansin nyo, naka-bulging siya yung nakaangat siya sa may phone. Yan. Noticeable naman siya, makikita nyo talaga kagad. Ito yung mapapansin mo kagad sa Samsung Note 20 Ultra. So yun, papakita ko yung quality ng camera guys.
Yan, so papakita natin sa inyo yung night mode camera ng Samsung Note 20 Ultra. So you can see here guys, madilim. Ito yung ating subject. Yan, papakita ko sa inyo. Tatry natin kung maliwanag ba siya or okay ba yung camera niya pag naka-night mode, pag madilim. So, try na natin. Yan. So, dapat di kayo gumalaw ng 5 seconds, sabi. Yan. So, ito yung subject na kinuha na natin, guys. Yan. As you can see, maliwanag, di ba? Kahit madilim kahit madilim sa paligid, pwede ka makapag-capture ng maliwanag na subject or photo. Yan. Check natin yung camera, guys. Sa photo, yan. Meron siyang 0.5, 1 times 5. Makita nyo sa may right side, mayroon siyang times 4, times 10, may times 20, and then times 50. Pero syempre tayo hindi natin masyadong ginagamit yung times 10, hindi siguro. Siguro yung times 4. Yan, 0.5 hanggang times 4 siguro yung gagamitin natin dito. Check natin yung 0.5 picture tayo. Picture natin sila isa. Yan, parang medyo lumiwanag siya na naging glossy siya. Then punta tayo sa video. Yan. Ngayon may 0.5 na siya sa video. Hanggang times 20 siya. Sa photo kanina, hanggang times 50. Ngayon hanggang sa video, hanggang times 20. Let's check natin yung video, guys. Yeah. Kasi pag ginagamit ko yung cellphone ng asawa ko, gusto ko talaga yung 0.5 eh. Pero based sa kanya, katabi ko siya ngayon eh. Sabi niya mas maganda raw yung camera ng cellphone mas maganda yung camera ng Samsung 20. Yeah. May 0.1 times 5 kagad. Yan, wala lang times 2, times 5 kagad. Tapos hanggang times 20. Ayan. Ayan. Gusto natin. And then yun, may pro pa rin siya, panorama. Siguro pang Instagram to yung food na to. Hindi ko talaga siya masyadong ginagamit talaga. Yung night yan ginagamit ko. May live focus. To live focus, check din natin to. Yung live focus photo, yung parang yan, nag-auto, nag-focus siya sa subject. Yan, parang yung remote na to. Mayroon din siyang 0.5. Check natin picture. Yan yung outcome niya. Oh. Meron change background effect. Huwag na natin gawin yan. Pakita ko sa inyo yung video naman. Ito rin yung bago rito, yung live focus video. Yan. Pwede mong i-video na yung para ka talagang videographer na rito. Yan. Parang in-edit na lang, parang nilagay na yung remote sa likod. So yun yung kaganda, yun yung improvement ng camera ng Samsung Note 20 Ultra. So napakalupit, guys, 'di ba?